Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Biyernes, April 11. Korte Suprema pinabura ng dismissal ng kaso ni dating Mexico Mayor Tumang. Kahandaan ng pulisya sa panganib tuwing halalan na sinubok sa isang simulation exercise sa Nueva Ecija. Precinct finder para sa 2025 elections, hindi madaling mahahaak ayon sa COMELEC. Karapatan ng kabataan, protektado ng Pampanga LGUs ayon sa DILG. At pagpapalalim ng pananampalataya, layo ng Viejo BMW exhibit sa Mexico, Pampanga. Pinabura ng Supreme Court ang dismissal ng kaso laban kay dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang. Ayon sa dating alkalde, ang nasabing desisyon ay patunay na inosente siya sa mga paratang nakatiwalian. Bunsod nito, umaasa umano siyang makakamit ang hustisya at makakaupong muli bilang punong bayan. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Lubos ang pasasalamat ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema hinggil sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds na isinampa ng Ombudsman. Siyempre, alam ko namang wala akong kasalanan. No? Ngayon, ang Supreme Court na ang nagsalita para sa akin na lumitaw, dismiss yung mga kaso ko. Meaning, clear na ako sa graft na sinasabi nilang ako'y nagnakaw. No? Ang Supreme Court na nagsalita, finally, Maaalalang kinatigan ng Korte Suprema ang naging pasya ng Sandigan Bayan na i-dismiss ang demanda laban kay Tumang at negosyanteng si William Collis na may kinalaman sa umano'y pagbili ng construction materials noong 2006 hanggang 2007. Mahabang panahon raw ang lumipas bago naaksyonan ng reklamo kay Tumang na umusad noong 2018 pero 2024 lamang ng isampa sa Sandigan Bayan. Ayon sa kataas-taasang hukuman, hindi raw nabigyan ng pagkakataon ng mabilis sa paglilitis ang mga akusado at naapektuhan ng kanilang karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili. alam naman ng aking pamilya na wala naman akong ginawang kasalanan. Kaya ngayon ay malaking bagay ang pagsasalita ng Supreme Court at ang pamilya ko ay masaya rin. No? At siyempre kahit papano, yung hindi nakakaalam, parang iba ang tingin nila sa amin. Parang hindi maganda. Pero ngayon, maaliwalas kaming umarap, magsalita sa taong bayan na klaro, na clear ako, wala akong ginawang kasalanan. May mas mapagtutuunan na raw siya ng pansin imbes sa alalahanin pa ang na-dismiss niyang kaso. Makakampanya na ako ng 100% sa laban ng aking anak, si Congresswoman Dr. Rachel Tumang. No? Kaya ang focus ko ngayon, kumampanya. Although hindi pa tayo nakakabalik, iniintay ko pa yung isa na madesisyonan. Kasi pare-pares lang yun. Isang klase lang yung case ko. No, paglabas nun, sana pakinggan din tayo ng Supreme Court dahil parehas lang yun. Wala namang pagkakaiba. Iba lang yung term, criminal tsaka administrative. No? Pero yung case, parehas lang. Parang duplicate lang. Sana, as soon as possible, maglalabas na rin ng desisyon ang Supreme Court para tayo ay makabalik sa tungkulin natin bilang mayor.
Ito naman ang mensahe ni Tumang sa kanyang mga kababayan na nakaantabay sa nadismiss ang kaso. Naghintay po tayong medyo matagal. Pagtsagayin po natin na wag po tayong masisira ng loob. Kailangan nandyan palagi ang ating keep on praying para makantam na natin pong 100% ang ating problema. Nasa ano na tayo siguro niyan yun, ang linabas ng Supreme Court, nagpapatunay na wala tayong kasalanan. So, I'm very positive na lalabas din yun. Ang isa pa na siguradong magiging favor sa atin. So, konting-konti na lang po sa inyong sa aking mga kababayan, no? At lilitaw po ang totoo. Unti-unti na nating nakakamit ang ustisya, ang tunay na ustisya, no? Ako, ang malaki ang tiwala ko sa Supreme Court. Papanig sa atin dahil tama at totoo ang ating pinaglalaban. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nakakuha ng matataas na rating ang lahat ng local government units sa Pampanga sa isinagawang Table Assessment and Final Validation of the 2024 Local Council for the Protection of Children Functionality Assessment ng Provincial Interagency Monitoring Task Force itong Lunes, April 7. Sa 21 LGU na nagpasa ng kanilang means of verification, 20 ang naiulat na mayroong ideal functionality. Isa naman sa mga LGU nakakuha ng progressive rating. Ayon sa Department of the Interior Local Government o DILG, patunay ang high rating ng Pampanga LGU sa kanilang pagsisikap upang masiguro at maingatan ang karapatan ng mga kabataan. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News sa lahat ng car lovers at SUV seekers. Listen up! Kung gusto mong i-level up ang biyahe mo with style, tech and comfort, may bagong bida sa kalsada na siguradong papatok sa'yo. Meet the Ford Territory, a compact SUV that's fully loaded with premium features, smart tech, and a price that won't break the bank. Sa dami ng choices sa market ngayon, it's important to know which one truly gives you the best bang for your buck. Want to know if the Ford Territory is the one for you? Let's find out. Watch this. Hi, I'm Shigeru. I'm sales executive at Ford Pampanga. So we are now here to explore the Ford Territory. So from here, I just want to highlight. So we have the very good cooling system from the new generation, which is the honeycomb grille. And then from the headlights, so we have the LED headlights that can help our visibility. It's more clearer at night. So inside the hood, it's equipped 1.5 4-cylinder EcoBoost engine. It's a dual clutch transmission that it gives you 158 horsepower. So picturing the side of the Territory, so on the side mirror, it's packed with blind spot, additional headlamp, and a 360 camera, which is it helps us to easily maneuver the car. So coming down here, we have the multi-link suspension, which is very impressive when doing curves and corners. So adding from that, so we have the 18-inch alloy steel wheel, and with the ground clearance of 190 millimeters. So here at the back, as you can see, we have the very nice emblem, Territory, and a badge of Ford. So as you can see also, we have the EcoBoost engine, which is mean that we have the multi-awarded engine. So as you can see, we have the very spacious compartment that it can fit a 2 balikbayan back. So coming from the driver's side, so we have the keyless entry fob, and inside, so we have the perforated leather partial, and we have the controls here that you can control your side mirrors. And coming from the driver's seat, so we have the 8-way adjustment. And adding from that, so we have the lumbar that we can rest our back. So, and from here we have the 5-seater spacious SUV. So coming from inside, so we have the telescopic steering wheel that you can just adjust. And from the screen, so we have the wide 17 inches infotainment and additional from 12 inches cluster infotainment. And from the knob, so we have the rotary knob and electronic park brake and park assist and auto hold. And from here, you can adjust your stereo. And on this side, you can get your 2-cup holder. And added from that, we have the inside bin that you can use for your putting your bags and so on. So coming from this side, so we have the wireless charging that you can put your phone on top. And on here, so we have the console of our AC. So you can adjust your AC here. And then additional from that, so we have the 6 airbags, which is the driver, passenger, curtain, and sides. So we are best in class with the 360 camera. Very clear and wide. And additional from that, if you press the hazard, so you can get the clearer and zoom in with your tire. So you can get wrong, you cannot get wrong when you're doing parks that steep.
get this as low as 1,335,000. And also, you can get this for in-house financing as low as 18,000 cash down payment. With our previous, we have the 24/7 Laos Group Cares. That it's an emergency road assistance for 24/7. So for inquiries, you can call or text us on 0920-906-7378. And please do like us on Facebook page, Port Pampanga, or you can visit us in our showroom located at Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando. And we will very love to assist you. Nagsagawa ng simulation exercise sa Nueva Ecija Provincial Police Office sa Barangay San Juan North, Cabiao nitong Huwebes, April 10. Bahagi ito ng kanilang paghahanda para sa 2025 national and local elections sa May 12. Tampok sa simulation na pinangunahan ng Cabiao Police at First Provincial Mobile Force Company ang iba't ibang senaryo ng panganib tuwing eleksyon, lalo na sa mga checkpoint na itinatalaga ng kapulisan. Sa pagsasadula, ipinakita ang pagresponde ng mga otoridad matapos parahin ng isang four-wheeled vehicle, lula ng mga pasaherong may dalang iligal na armas. Layunin ng isinagawang simulation exercise na subukin ang operational response, koordinasyon at kahandaan ng kanilang mga tauhan, hindi lamang sa mga posibleng insidenteng may kaugnayan sa halalan, kundi pati na rin sa mga banta ng seguridad ng komunidad. Samantala, sa naganap na bagong episode ng Plataporma 2025 ng CLTV 36 itong Martes, April 8, ibinida ni Bacolor re-electionist Mayor Dimandatu kung paano muling sumigla ang ekonomiya ng kanilang bayan mula ng lubhang maapektuhan ng pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991. Ipinagmalaki rin ng alkalde ang mga naging programa at proyekto ng kanyang administrasyon sa mga nakalipas sa taon at ang mga hakbang na kanilang pangtut-isa sa katuparan kung sakaling muling palarin ngayong halalan. Ang buong detalye ng interview sa report ni Raymond Tasoy. June 12, 1991, nang maganap ang pagputok ng Bulkang Pinatubo na sumubok sa katatagan ng bawat residente sa gitnang Luzon at kalapit na rehiyon. Isa sa mga pinadapa at lubhang naapektuhan nito ang bayan ng Bacolor sa lalawigan ng Pampanga, kung saan 75% ng buong lugar ang nalubog sa lahar. At makalipas ang mahigit 3 dekada, mula sa pagiging isang 4th class at 3rd class municipality noon, ay itinaas ang antas nito sa pagiging isang 1st class municipality dahil sa patuloy at mabilis na pagunlad sa lugar. Kaya naman sa programang Plataporma 2025 ng CLTV 36 na umere nitong Martes, April 8, muling inilatag ni Bacolor re-electionist Mayor Eduardo Dimandatu ang kanyang mga naging pangunahing proyekto sa bayan at ang plano niyang maging isa itong great town sa hinaharap. Ipinagmalaki ni Mayor Datu ang pagbubukas ng 3 integrated schools na sumasaklaw sa mga kabataang Bacoloreño, mayaman man o mahirap. Anya, ito ay bahagi ng layunin ng kanyang administrasyon na masiguro ang isang inklusibong edukasyon sa buong bayan. Ang ginawa po natin, ang alam natin, mag-aral yung tao. Kaya nga po tayo nagbukas ng 3 integrated school sa ating panahonan bilang mayor. Yung ating Bacolor Central Integrated School, yung San Antonio Integrated School, yung Tinajero Integrated School. Sabay-sabay po yung nagbukas po yan last year. So may may ID na yan. Para lahat ng tao na tumira sa Bacolor, mahirap man o mayaman, magkaroon ng access sa pag-aaral ng grade 7 hanggang grade 12. Ibinida rin ng alkalde ang 7 sunod-sunod na taon ng pagkakapanalo ng Bacolor sa Seal of Good Local Governance o SGLG ng Department of Interior and Local Government o DILG. Ayon sa kanya, ang susi ay pagkakaisa at maayos na ugnayan sa pagitan ng ehekutibo at lehislatibong sangay ng pamahalaan. Sa akin ay una, unity. Pagkakaisa ng mga nanunungkulan, suporta ng bawat isa, ng mga department heads, ng barangay officials, ng vice mayor at sangguniang bayan. Then yung direction, we will follow yung sabi nga, good local governance, seal of good local governance. Kailangan talaga makita ng tao, makita ng national government, makita ng DILG na tayo tumutupad sa mga kautusan na dapat gawin. So sila po ang nagja-judge sa atin. Yan ay binibigay nila dahil nakikita nila kung ano ating ginagawa.
So ang alam ko lang dito, this is the direction. Ito ang gagawin natin. Nakakaganda sa tao. Meron silang sinusunod na kung paano pagsaserbisyo. So sila po nag-adjust. Ang alam ko lang, I am doing my work, we are doing our part, we are doing our work, then binibigyan niya rin yung award. Ganun lang po kasimple ang aking paniwala sa pagsaserbisyo. Nagagawa ka ng tama, then judge us. Pinabulaan na naman ni Datu ang usaping patungkol sa kasalukuyang umiiral na Republic Act No. 9506 o ang Bacolor Rehabilitation Council. Aniya walang direktang pondo para dito ang pumapasok sa budget ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa niya nagpapasalamat pa rin umano siya sa ginagawang rehabilitasyon sa bayan, bagamat wala raw nagaganap na konsultasyon sa kanila ang Department of Public Works and Highways o DPWH ukol dito. So, yung Bacolor Rehabilitation Act po, yung 9506, alam naman natin yan talagang pupunduan yung Bacolor. Nakita naman natin, yung nakakalungkot nga lang, talagang that funds ay dumiretso sa Department of Public Works and Highways. Wala pong pumasok na pera sa munisipyo dyan na dumiretso sa kaban ng bayan ng Bacolor at tayo ang nagpagawa. Lahat po ng Republic Act 9506, kasi the National Fund, diretso po yan sa Public Works or other agencies concerned or maaari sa eskwelahan, sa DABSU, baka meron din sila na nabibigyan. Pero sa local government po, wala. Samantala sa usapin naman ng implementasyon ng Flood Control Master Plan sa lalawigan, diretsahang sinabi ni Mayor Datu na suportado niya ito subalit dapat muna raw itong pag-aralan ng mabuti. Sa Bacolor, ang bumabaha naman yung portion ng Tinahero na nagawa ng NHA noong pang-unang panahon, ginawa nilang housing na alam naman natin palaisdaan. That is a big question noon pa yan. So wala na kaming inaalis na, wala na kaming ini-evacuate, kundi lang yung nasa Tinahero na portion of it. Hindi naman buong Tinahero, it's a portion. Kasi po yan ay nasa downstream. Nasa downstream ng ating river channel. At siyempre, doon sa pinag-uusapan natin flood mitigation project sa Ubang Panga, we support po yan. Provided, wag naman yan ipadaan sa amin yung tubig. Baka naman magkano tayo ng mitigation, dadaan na naman sa atin, pag-aaralan pang mabuti. Double jeopardy na yan. Yeah. ang hinihingi ko lang, pag-aaralan mabuti yan, bakit hindi natin, kung flood mitigation, tingnan natin yung topography. Magrarally tayo. Yeah. Tingnan natin yung topography. Kung saan ang mababa, doon natin ipadala. Exactly. Kung saan ang mababang lugar, it is a matter of common, it is a national law. National yan. Kung saan ang mababang lugar, doon papuntahin yung tubig. Ba't pahihirapan mo yung sarili mo, di ba? Kinilala rin ng alkalde ang halagang papel na ginagampanan ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU pagdating sa development at paglago ng ekonomiya ng bayan ng Bacolor. Noong una kasi, kung wala yung DABSU, yung Bacolor baka, alam mo, kahit na leader tayo, malaki na itulong ng DABSU dyan. Kasi nag-stay yung DABSU kahit nung naglalahar tayo, natatabunan tayo, DABSU is there. So, nandun Bacolor pa rin. Hanggang ngayon naman, napakalaking role ng DABSU sa development ng Bacolor. Una, dahil it is a big university, may 40,000 students, na umiikot sa bayan ng Bacolor araw-araw. Kumakain yan, natutulog yan. Yung ekonomiya, kahit piso-piso lang yan sa 40,000, nakakatulong sa ating mga nagtitinda doon, yung mga karinderya natin, yung ating boarding houses, yung ating yung mga toda, yung mga namamasahe dyan. So, laking tulong ng DABSU sa ekonomiya ng bayan ng Bacolor. Hindi lang sa ekonomiya, kundi sa pagbibigay ng magandang pangalan sa bayan dahil ang mga tao nag-aari, mga batang nagtatapos ng DABSU, maasensyo talaga. Nagbibigay ng dangal sa atin bilang taga-Bacolor. Nang matanong naman kung may nais siyang baguhin pagdating sa Local Government Code of 1991, iginiit niya na kung mabibigyan ng pagkakataon ay nais niyang gawing block voting ang sistema ng botohan sa local positions at pahabain ang termino ng mga lokal na pinuno. Bagay na sinigundahan naman ng kanyang katandim na si re-electionist Vice Mayor Ron Erwin Dungca. Same with Mayor po. Yung black vote po na sana pag na-elect po ang Mayor, ang Vice Mayor po niya ang automatic na kasamang mananalo. Dapat magka-tandem. Yes ganon. po, para wala pong conflict pagdating sa mga programs and projects. Hindi po napopolitika, hindi po nag-aagawan ng spotlights. Kasi minsan pag hindi po magkakampi, nade-delay po yung mga pag-aaproba ng mga pondo sa legislation. So, same with Mayor. And yung tenure of service na madagdagan. Walang kalaban sa kani-kanilang tinatakbuhang posisyon sina Datu at Dungca na parehong hangad ang isa pang termino para sa bayan ng Bacolor.
Anila, nais pa nilang ipatupad ang kanilang mga nakahandang proyekto para sa lugar at makita ito bilang isang great town sa hinaharap. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nilinaw ng Civil Service Commission o CSC na pinahihintulutan nila ang mga empleyado ng gobyerno na mag-like, share, comment o repost ng mga election-related posts sa social media. Sa kanilang Facebook post, sinabi nila na maaari silang makibahagi sa mga nabanggit na aktibidad online basta't hindi sila tuwirang sumusuporta o naninira ng sinumang kandidato o partido. Ipinaalala naman ng komisyon na hanggat maaari ay iwasan o limitahan ng mga government employee ang kanilang pakikisangkot sa mga partisan political activity. Alinsunod ito sa CSC Memorandum Circular No. 3 Series of 2025 na nagpapaalala sa mga opisyal at empleyado na manatiling neutral sa usapin ng politika. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Usapang volleyball naman. Kasado na ang do-or-die game ng Creamline Cool Smashers at Petrogas Angels. Alamin ang ibang detalye sa report ni Nicodemi Yumul. Humirit pa ng do-or-die Game 3 ang Creamline Cool Smashers matapos bawian ang Petrogas Angels sa finals ng Premier Volleyball League o PVL All-Filipino Conference nitong Huwebes, April 10 sa Smart Araneta Coliseum. Hindi bumitaw sa kanilang 5-pit bid ang Cool Smashers sa tulong ni open spiker Bernadette Pons na nagtala ng 22 points, 12 excellent receives at 9 digs. Naipanalo ng koponan ang Game 2 sa score na 25-15, 16-25, 25-21, 15-25 at 15-9 upang itabla ang serye. Kinapos naman sa gas ang Angels matapos bigong maiuwi kaagad ang championship sa kabila ng all-around performance ni Brooke Van Sickle na may 18 points, 14 receives at 10 excellent digs. Masasaksihan ang huling salpukan ng Cool Smashers at Angels para sa inaasam na All-Filipino title ngayong Sabado, April 12 sa PhilSports Arena, Pasig City. Nicodemi Yumul, CLTV 36 News, Intern. Sinigurado ng Commission on Elections o COMELEC ang publiko na hindi basta-basta mahahak ang precinct finder ng ahensya na gagamitin sa paparating na 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, marami na ang nagtangkang pasukin ang website ng ahensya. Umabot na umano sa 35 million hacking attempts ang natanggap nila simula pa noong nakaraang eleksyon. Nakikipagtulungan na ang COMELEC sa Department of Information and Communications Technology o DICT, Department of Science and Technology o DOST, at ibang mga ahensya upang pagtibayin ang seguridad ng kanilang mga website. Ang nasabing precinct finder ay magiging accessible 2 linggo bago ang eleksyon. Makikita rito ang eksaktong polling places at status ng registered voters. Kailangan lamang i-input ang full name, date of birth at place of registration. Samantala, upang makaiwas sa matinding sikat ng araw, maagang nag-house to house ang Team MCG sa Barangay Bicalma, Balacat City. Kabilang umano sa mga platapormang bitbit ng grupo ni re-electionist Mayor Chris Garbo ang mga social services na mag-aangat sa buhay ng kanyang mga kabalen. Isinisulong din umano ng grupo ang mataas na uri ng pangangampanya ngayong election season. Si Joey Dizon Mercado may report. Maagang nag-ikot ang Team MCG para sa kanilang house-to-house campaign itong umaga ng Biyernes, 11, 2025. Sinalubong ng mga ngiti ang grupo na pinangunahan ni re-electionist City Mayor Chris Garbo, incumbent board member at vice mayoral candidate Winwin Garbo, at ang kanilang slate na kinabibilangan ni Cap Elmer Calaguas, Noel Castro, Basti David, Carl Dizon, Timothy D., Jerry Magsino, Totong Menjola, Benji Pangan, Rox Peña at Doc Kokoy Tiglao. This shows na tayo po nakita ng ating mga kababayan sa bawat barangay na pinupuntahan natin na mainit ang pagsalubong nila dahil naniniwala sila dun sa mga nailatag nating mga programa na nakita nila, naramdaman nila at napapakinabangan nila. No? At yan ang magpapatotoo kung paano yung ating ipinagkalob sa kanila na sinserong pagsiservisyo. No? At alam ko, katuwang ng aking mga bagong grupo ngayon sa Team MCG, walang imposible. No? Dahil kami naman, ngayon pa lamang nakikita namin ang pagkilos ng ating Panginoon sa ating grupo. Ayon kay Garbo, itutuloy at palalakasin niya ang mga social services at assistance bukod pa sa pagtitiyak ng pag-angat ng buhay ng kanyang mga kababayan. Number one, yung economic activity. Kailangan we have to invite more investors. Dahil ngayon, we have to grab the opportunity na binigay ng Ayala Land doon sa Pampanga Technopark. Doon tayo mag-focus kasi ang gusto ko, bawat miyembro ng pamilya merong nagtatrabaho. Dahil pag may nagtatrabaho sa bawat pamilya,
maangat lahat ang buhay. Habang na umaangat ang bayan, siyudad ng Mabalacat, umaangat ang mga pamilyang mahihirap sa siyudad namin. Isinusulong ng muling kumakandidatong alkalde na maging positibo ang paraan ng pangampanya sa kanilang lugar. Tayo, ang adikain natin dito sa politikang ito, sa eleksyon na ito, sabi ko nga sa mga team ng MCG, na manatili tayong mataas ang level ng ating pangangampanya, no? Yung naayon dun sa mga inaasaan ng mga kababayan natin. Plataforma na lang, wag na lang siraan. Dahil dun magigauge kung paano ka magiging, kung paano mo ilalatag at kung paano mo pagseserbisyo ng iyong mga kababayan. Good vibes lang po tayo. Ang importante po rito, ang parati mong iniisip, yung kapakanan ng iyong panagseserbisyuan ang mga mamamayan ng siyudad ng Mabalacat. Samantala, bentahe raw kay Vice Mayoral candidate Winwin Garbo ang maagang pagserbisyo publiko. Yung mga innovations, and also one thing that I'm really trying to stress here is to listen to the people and understand their needs para maging basihan yon sa mga programa na responsive and also effective for the people. Sa pagtatandem nila ng kanyang ama, mahalaga raw na maganda ang ugnayan ng mga kandidato para maisakatuparan ang kanilang mga plano at plataporma. Siguro nga po because yung father ko came from a different generation and I am coming from the younger generation. Of course, he has his own perspective and I have my own. And parang it's also a good thing for us to have this parang dynamics, which is good. Kasi yung experience niya, of course, we consider that, but he also has to consider our perspective as the younger generation. So there are times na syempre magkakaroon ng debate between father and daughter, and also syempre if given the chance in a position of mayor and vice mayor, of course there will be debate. Pero yun nga po yung nakakaganda eh. Kapag nagkakaroon ng healthy discussion within people na pareho lang po parasan, of course yung ano niyan, yung magiging outcome niyan is probably one of the best. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nanguna si re-electionist Senator Bongo sa pinakabagong senatorial preference survey ng Octa Research na isinagawa mula March 18 hanggang 24, 2025, may isang buwan bago eleksyon sa May 12. Ayon sa resulta ng tugon ng masa, nationwide survey nakakuha si Go ng 64% na suporta mula sa mga respondent. Pumangalawa si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na may 61%. Kasunod ang broadcaster at kapatid nito na si Ben Tulfo na may 48%. Nasa ikaapat na pwesto naman si dating Senate President Tito Soto na may 46% habang si Senador Bong Revilla naman ay nasa ikalima na may 45%. Kasama rin sa listahan ng mga itinuturing na favorable candidates na sina Senator Lito Lapid, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Francis Tolentino at Amy Marcos. Mga dating senador na sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Ping Lacson at Manny Pacquiao, Makati Mayor Abby Binay, Las Piñas Representative Camille Villar, TV host na si Willie Revillame at si dating DILG Secretary Benhur Abalos. Ayon sa Octa Research, isinasagawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,200 male and female respondents mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas na edad 18 pataas. Muli namang iginiit ng Octa Research na non-commission ng kanilang survey at isinasagawa lamang upang maghatid ng serbisyo publiko sa mga botante. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Herlin Agas, weather forecaster mula sa Pag-asa Clark Station. Narito ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, April 11, 2025. Sa kasalukuyan, easterlies ang nakakaapekto sa ating bansa. Nakakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang Caraga at Southern Leyte dulot po ng nabanggit na easterlies. Kaya pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar sa mga posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng mga katamtaman hanggang sa minsan ay malalakas na mga pag-ulan. Samantala, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa mga maulap ng kalangitan na may mga tsansa ng mapag-ulan, pagkulog at pagidlat na posible sa hapon or sa gabi dulot pa rin po ng easterlies. Kaya pinag-iingat po yung ating mga kababayan sa mga posibleng biglaang pagbaha or pagguho ng lupa dulot naman po ng mga severe thunderstorms. Para sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website or ang Pag-asa social media pages. At yan po ang latest mula po dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Herlin Agas. Mas pinalakas na ang proteksyon para sa kabataan sa social media dahil sa bagong patakaran ng Meta para sa Instagram at iba pang apps. Kailangan na kasi ang pahintulot mula sa magulang para sa users na wala pang 16 na taong gulang bago makapag-live o makakita ng sensitibong content. Alamin ang buong detalye sa report ni Danny Cagino. May bagong update ang Instagram para sa mga kabataang wala pang 16 years old. Ayon sa Meta, kailangan na ng go signal mula sa mga magulang bago makapag-live o ma-view ang mga naka-blur na photos na may suspected nudity sa mga direct messages. Ito ay bahagi ng teen accounts features ng Instagram na tumutulong maprotektahan ang mga kabataan online. May mga paalala rin ito kapag 1 hour ka nang nag-i-scroll. At may sleep mode na naka-on mula 10 p.m. hanggang 7 a.m. Ito ay para masigurong tama ang oras ng kanilang tulog. Ang bagong rules ay ilalabas sa mga susunod na buwan. At hindi lang sa Instagram. Kasama rin sa update ang Facebook at Messenger para sa teens sa US, UK, Australia at Canada. Pero hindi magtatagal ay magkakaroon na rin ng ganitong feature sa iba pang bansa. Sabi ng Meta, may mahigit 54 million active teen accounts mula pa noong September 2024. At tuloy-tuloy daw ang effort nila para gawing safe at mas magulang-approved ang online world para sa Gen Z. Danny Cagino, CLTV 36 News. Isang makahulugang paglalakbay sa pananampalataya at tradisyon ang tampok sa natatanging exhibit na pinamagatang Bieku Biemu sa bayan ng Mexico, Pampanga. Layo nitong sariwain at bigyang halaga ang makahalagahang yugto sa buhay at sakripisyo ni Jesucristo ngayong mahal na araw. Narito ang aking report. Kilalang kilala mga Kapampangan sa kanilang matibay na pananampalataya. Lalong-lalo na tuwing mahal na araw kung kailan mas lalo nila pinagbubuklod ng kanilang komunidad sa pamamagitan ng mga tradisyong Kristiyano. Para sa mga Kapampangan, ang pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala. Ito ay isang buhay na tradisyon. Makikita rito ang pagpapapako sa krus, isang makapangyarihang simbolo ng sakripisyo kung saan ilang deboto ang voluntaryo nag-aalay ng kanilang katawan bilang pagtulad sa hirap na dinanas ni Kristo. Naroon din ang tira bakal, isang prosesyon ng mga lalaki na katakipang mukha, may bitbit na mabibigat na kahoy, habang paulit-ulit na pinapalo ang kanilang sarili gamit ang mga matutulis na bagay bilang anyo ng penitensya. Sa Santa Monica Parish Church sa bayan ng Mexico, isang natatanging paglalakbay sa buhay ni Jesucristo sa pamamagitan ng exhibit na pinamagatang Bieku Biemu ang matatagpuan. Itinatampok sa exhibit na ito ang 28 imahen mula sa iba't ibang angkan sa naturang bayan. Bawat isa ay bahagi ng kasaysayan at pananampalatayang Kristiyano ng komunidad. Sa bawat imahe ay makikita ang mahalagang yugto ng mahal na araw,
Mula sa pagdalaw ni Jesus sa Betanya, sa kanyang pagpapakasakit, pagkamatay sa krus hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. So bali yung mga nagtulong-tulong po dito is yung mga kamareros po na nagmamay-ari ng different images na meron po tayo ngayon. Kasama din po dito yung aming parish priest, tsaka po yung mga organizers which are the officers po na na-appoint for this one. Ito ay hindi lamang isang pagpapakita ng sining, pananampalataya at tradisyon, kundi isang paanyaya rin sa pagdinilay at mas malalim na pag-unawa sa sakripisyo ng Panginoon. So yung Lenten exhibit po namin, nag-start po kami ngayon and naisipan po namin i-start yon para po maipakita po sa mga tao kung sino po yung mga naging parte ng buhay ni Jesus Christ before po siya napako sa krus, namatay at muling nabuhay. So para po mas makilala nila, nilagyan po namin sila ng mga description para po alam nila kung ano po yung mas naging role nila nung passion and death of Jesus Christ po. Nadatna ng CLTV 36 News Team ang grupo nila Loy Galang at para sa kanila, napakahalaga na magnilay-nilay upang mas malapit sa Panginoon. Para sa akin po, dahil sa tayo mga Katoliko o Kristiyano, paniniwala natin na si Jesus ang manunubos natin. And so, siguro it's the best time para sa atin na bigyan natin ng panahon talaga ang pagninilay-nilay at paggunita sa pinagdaanan ni Kristo sa pagtubos sa ating mga kasalanan. Layunin din ang naturang exhibit na pag-isahin ng mga mamamayan ng Mexico hindi lang sa mahal na araw, kundi hanggang sa araw ng eleksyon. Yes po. Siyempre po, dito po sa Holy Week Lenten exhibit natin, dito rin po tayo kumukuha ng inspiration para po mas maging fair po ang ating magiging election sa darating na May and para po mas maging peaceful ang ating election. Samantala, bukas ang exhibit mula April 11 hanggang April 13, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Libre ito at bukas para sa lahat. Makikita naman ang mga imahen sa prosesyon sa Holy Wednesday na iikot sa paligid ng Santa Monica Parish Church. JM De Jesus, CLTV 36 News. Isang makabuluhang pelikula ang mapapanood ngayong Semana Santa. Mula sa hit series na The Chosen, ipapalabas na sa movie theaters ang Last Supper, isang biblical film na binigyang buhay ang mga huling araw ni Jesus. Binigyan ito ng PG rating ng MTRCB at inuturing na mainam panoorin kasama ang buong pamilya. Alamin ang buong detalye sa balita ni Danica Gino. Isang makabuluhang biblical movie ang mapapanood ngayong Semana Santa sa mga sinihan sa Pilipinas. Ito ang The Chosen Last Supper na opisyal nang binigyan ng PG o Parental Guidance Rating ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Ang pelikula ay bahagi ng Season 4 ng critically acclaimed series na The Chosen, kung saan gumanap ang aktor na si Jonathan Rumi bilang si Jesucristo. Sa pagkakataong ito, tinalakay ang isa sa pinakamahalagang eksena sa pananampalatayang Kristiyano, ang huling hapunan na sinundan ng pagpapapako sa krus ni Jesus. Sa isang pahayag, sinabi ni MTRCB Chairperson at CEO Lala Soto Antonio na ang pelikula ay mainam para sa pamilyang manonood ngayong Semana Santa. Ngunit pinaalalahanan ang mga magulang na samahan at gabayan ang kanilang mga anak, lalo na ang mga edad 13 pababa, upang mas maunawaan ang mga aral ng pelikula. Kilala ang The Chosen sa modernong paglalapit ng buhay ni Jesus sa mga manonood sa pamamagitan ng mas personal at emosyonal na perspektibo. Sa The Last Supper, mas pinatindi ang damdamin, lalim at pananampalatayang inilalarawan sa bawat eksena. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners.
Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at happy weekend.